Ay, penyakit mulai sekarang karena pernah hanya untuk mengerjakan jadi penyakit tahu kan kalau mereka menemukan ya pasti lah pasti ya atau ini membuat saya ada koridor minuto pagkanaan ako daw dati medyo mo talaga ang hindi mo talaga sabi siya magkano hindi pa naman pag-ira ay mag-okay na kita ka din kita mag-aaral na pa rin galing mo sa pag-usabi belajar dan bekerja komputer maksudnya sama juga jadi orang tahu kan kalau macam itu kita berdua ini bukan itu agar saya cepat yang kita berdua tahu tapi kalau yang
Matandaan.
Neka.
Hindi na kumakakutin ka.
Not open. Say ba ko? Ako ba? Kaya ka, Mitch. Ako na ako po.
Gado. Namindaya mo. Dapat sa suway. Galap to. Kaya na, namindaya mo ka. Daya mo na. Saklat ka. Hindi, gusto mo dito. Pero mo ano? Sigo, maraming video. Kasi lang mo sa nagbibipo ni mo, karoon mo sa tao. Hindi na ilit mo sa biro niya. Hindi niya kung may kumakaroon sa dito. Kaya nakontrol niya na din sa biro niya. Sabi niya, wah! Yan na. So, ganito po ba yung pinakang Masarap. kasi ito yung Ganon.
Alam mo, ako ng ito yung ako ng Kings. Okay. Message? Wala. Anyway na kayo. Ako, sino yung ako yung bangko na naman kung ano? Wala. Ako yung Ora, pagsulo ko na sa lugar. Ano sa amo, ganyan sa amo. Ora, panubatan amo. Pagkutuloy ko sa lalo yung ora, lalo yung ano yung nabulang mga ganyan. Pagkutuloy siya makikita. Pati, pang, nakalubon na bulan. Kadali ko sa Sabay duman natin. Ano duman? Yun nga, may bodyguard. ito. Bulan. Gago. Magdala siya na bulan. Hello. Ay, mo sa buduin sa pati. Wala garo. Hindi si buduin sa pati. Ayan, ito yan. Ikaw ka ba dito sa pati? Sa baka yun, sa pati ko. Ay, maliit. Kapalit ka ng tungo. Parang araw ko rin yun. Wala ba? Kung ito isang na ito, kung ito isang taro, ayaw mo. Kaya, saan sa simpulo mo? Arami ka ba nga nagbakal sa akin? Pita, ikaw, buntis ka na. Saan naka-first place doon sa Wali? Bakla. Bukan ko na, natawag ako doon. Basta dun sa Oo, dali ko ka-flicker na kayo. posted ka. Oo, mag-play. More meaningful. Yes, na. Yes, na. Hindi ka lang maabot. Bakit? Kaso,
Ah, universidad. Ay, wala. Kasi, moral. Parang wala din. Butang mo ng pula kasi yung sakot. Gago. Utak nila, hindi ko na-play. Dito rin ako. Hindi ako. Ako. Sisigil ako. Yes. Saka mo daw pa. Hindi pa kami nakarap siya ito, ganda nito. Utang balik kasi. Nakakaraos naman ako. Pwede pa rin, ah. Magtuto ka sa kuya. Ay, magtuto ka lang naman. Magtuto ka naman. Para sa masalari. Pero, ano po? Mga kulang. So, di na play.
Hindi pa lang. Ako din. Dami na ako dumatanag-tagal ako. Natin ako kung sumpok pa to. Ano ba? Hindi ako nakakawa. Hindi na ba? Ano ang pinaka-profit niya inside? Ako nakakawa. Hey, alam ko yung tayo. Okay, kayo. Yes, okay. Ano po yung goals? Putang ginagawa ko kayo. Ito nakarap ko.
Pila, sige. Sige. Ang bumula kita rin po kasi sinabayan ako ni Pepe, bakaya ako tayo. Ngayon, mag-alap ako sa tero. Utang sinagdalog ka ko. Pagkasarang ko din ba gayon? Sige, gawin sa may dulog. Yung gusto ko na ito, sinusulitan ba yun? Kaya sinagabi ko ko yung bala. Mabuti ang dumulahat na. Mabuti dito sa ano? Ano yung kapanyaran? Gusto? Uy, ano ba yan ako? Ano yung tayo ang kurang? Ayun. Ang pinari siya. Bilan ka? Hindi naman sa kuya. Sa kuya. Ang diet mo natulog.
Ano mo? Bakit kada ako pa sa nagre? Kapag yun Apa nak kamu jalan? Mana? Mana? Wala kamu. Mana yan? Ito pa nga di. Out na sa ano, isa to. Nasa lang ka mo? Vegetable. Ay. Yeah, vegetable daw. Mamura ng espada. Tapos pinagkuha na ako. Kapin ko, mapakalit na. Yun na, pinagkunalitaan ako sa pagkakas. Tapos,
Hindi na sana kayo po ang papunta. Yeah. Pero na kayo. Thank Barato. Barato. Okay. Okay. Sobrang na sana. Ay. Ano sa ano ito? Why? Thank I know. Equal. I know. Kawan otak.
Wala na yun, wala na. Ayaw.
Baril. Ah, baril. Siguro nila. Madalas dito may dito siya. Sugma ko na lumbat na ako. Iya, wala sa ako. Adi kita wala sa ako. Bata ka na ayo. Nako ko ako. Enggak lah, untuk puji korita. Enggak lah, si Binte. Ada mau nilo. Nilo.
Ay, mayroon mo yung mata ko. Sila kaya. Parang Dayman. Dayman. I like one. Oh, look at this. Computer na sana. Ha? Computer kayo sa dyan. Dahil madali siya. Input ka ng tao ko. May computer ako tayo. Ay, ito na lang oras. Ako pinaglalabo ni Pia ako ng garko. Wait. Inaan, sarang oras. Wow. Ano? Ano po yan? Ano nga sana? Ini. Ni, gets mo na ko, ano ko pa yun? Yan, masama mo. Wala.
Yan sa mga pool din ang ha? Kurot naman, kurot sa lupa mo. Saan mo ginawan? Saan nakagagpo? Sinali. Ayun din.
Out ka na? Oh, sa'yo mo ano? Oh. Banana. Banana. Ano? Yung banana. Oh, makin muna ka dyan. Ika na si Zero? Dawa, si Sai. Yung nasa-aaral ko Zero, pero kung nag-printas na tayo. Ano ka pa na computer mo? Hindi na na, apat, 5. Manila, Manila. Ay, oh. Ay, mo kaya. Tignan mo na kasi. Meron ka sa ng kape? Duwa na ay patay ko na naman. Ako lang din. Ukso ka po. Ha? Ukso ka po. Ay, wala ko na. Ako, wala na ka mo. Hindi may namin na parang tingnan mo na programa na sa
ka dito. Wala ka dito. Kunigyan ko rin ako nakuha. Sa'yo ka, galing. Hindi ko ba, di na daw dito sa tuya. May feedback para na, adi. Makainit ang galigyan na sa ako. Si Abu Mari, ano yung mga dito na taro? Dahil manakot ko. Pwede ko na ba ano ko yung takaluyan ng lumabaw. Diba? Nasa makaluyan dito. Nakakalawa na ako. Alam mo, makasakang bawal ka din. Ay, talaga yung sakit na rin. Magaling, nakakatulog yan. Hindi ako man nag-iisa. Ako kayo dito. Para rin naman napakantituhan. Pero kaya ka pa duman. Ha? Duman? Yan pa. Pero ito, pinagin na ba sa prinsip na yung nasa gilid na ka ba? Bakit ba sa gilid? Maya, kami na po sa kamuduman. May naman kamuduman mo naman. Dahil pa mga sabi ka, nalilili ko dahil naman, oh. Ayun yun. Amin ang pinaka, ng God sa God. Si San Pablo. Dahil si San Pablo dahil na San Pablo ang makinabang. Kapalan yung God. Pero makiyaman kami sa kapitan. Nakong kayo doon. Kaya man makaan kami. Kaya pag man makalaman kami. Kasi kapag dami ulit siya, kaya mo sa masibisa, kaya mo madami. Kaya, mabayo mo lang. Kung nagkalaw na naman matigari siya, nakakasagawa kayo. Kaya,
Ano ba? Dahil yung nag-ano ko. Oo, ba't ikaw ba mo? Kainin ko na na. Nasa bilog yung ano, logo. Siyempre pa mag-hospital ang hindi niya. Ay, paman. May baliwan mo ganito. Ay, ang galit ko. Ay, paman. Sabi kaya sa iba. Sabi ko, ayun, ito. Yaw pala. Ayaw. Nahulog. Nahulog. Hindi pa ang sabi ko sa iyo. Pag diyan ko nga rin, nakako sa kabak nga rin pa lang. Sa'yo ang kabakangan. Ikaw yung babakan niya ka, niya mo. Ma? Ako mag-asalo ko sa luwan. Yan ka mo. Hindi sa may barangay. Ako naman sa pag-asalo. Ano? Ako ito, nagbuwan din sa pagkalaban sa mga sa luwan. Ano ka lang nasa Marina? Oo, pinali mo lang sa kusina. Ano kaya ang kusina? Pag yan si Mat, makatama mo sa mga rin. Nagsaitong ka pa. Bakit? Ano ka? Sa ilas niya. Tapos ka ba? Ang nagkakapigil niya sa short ka na. Okay, di mo. Ang nagkarik niya ito si Ate. Ate niya. Pero kung sa na, kasi wag na naman yan mo. Kung sa pangin, nabayaran sa 300,000. So, ako gumagana, pinatulagyan na sa bahay. At ako, paawan siya. Kaya mag-isip. Nabayaran na ng 300,000. Pero, yan. Ito pa sa 70. Tempat si Makang 2019. Tapos nga, mali na kasi makulot. Kasi sa trabaho niya. Ay, pa. Sa pamilya na. Ano, Ay, yun, tarang ate niya. Tarang ate. Ano, Parang ni Ma. isang, Yung wala yan pa. Pagka, pero, ano pa nga lang. Wala ka sumunod pa siya ka. simakmak na ano niya. Ano mo naman pa. Di bulag naman simakmak. Hindi pa daw ito mahal. Ang magilang mo lang babae. Ano? Salan pa. Paano? Gawa lang na. Bahala na sila. Gago hapon. Ako wala pa sila.
Paano ko naman ito? Ang 2007 din kasi. Kasi sutugang mo gatong mas kasiga sutugang mo. Sutugang Ano yun na? Oo, nasa hospital din. Sabay-sabay tinda. Nasa hospital. Ay, kumat na. Ilaong pagsabi. Ginagawa sa albay. Dapat sa alba yun, magkirakan. Ay, puti-puti. Parang hindi makabagal. Tinawad na na siya ng Kasi ang problema ka na isang damo, kasi wakit mo na sa service mo. pero kung alam ko pala na liberal, magmurang sa kaya, hindi naharap sa Manila. Sa ano, Naharap ko kung ako inatake, hindi naharap ko sa veteran. Port Bonifacio, ay, dakla na sa solo ka. Ay, hindi ko man-aram. Sabi, may ako na, solo ka pa. Libre ko ka pa din ang pakadas. Kan ano, nakamati din ako ng mga overall check-up na mo. So, ay, tapos, airport ako lang na, ay, maulit na po. Kaya sa loob, madama ako. Di abong naman. Ay, kaya may narutulat, hindi. Walang bumaba. So, this is the pala. Sabi ko. Taon pa kayo. Doon na. Doon na sila dyan. Pero, abang mo na kasi, walang gana, walang ka, kasi mga pinagambay ko. Dito tindahan ka naman. Ano yung di ba ano, sa ka naglilibay? Activities sa Manila, Ay, kaan. ano ba kanigang mo dito? Ano yun? Lalo pa ni Bert ito, din yan. Then ako, ba yung pinili? Ari, hindi sa pinili ako. Hindi sa mga nas. Sa kapitid. Ay, yung may nas pa, ko. Kulang na ka. Kaya, nagapapag. Palapas. Hindi talaga pwede sa Palapas. Kaya hindi. Hindi ang pinagaiman. Hindi nga so. Hindi. Kain. Hindi kaya, pwede yung Pagilong-ilong. ano kaya, pag mga manipis ini, baka kaunong ka ini, dahil kumabot ka sa. Bakit na nalang kaya hindi ito? Dapat. Hindi na ang pakit. Hindi ko mga niya, para dari ko kayo. Sa out. Ay, Nagsa out. akin mo. Taga sa'yo. Taga ano, taga, hindi ko na, taga ano, bata ko na. Pagpasik na. Taga naga iyan, ay sana gasinda inakit. Pero taga, pero baka kayo ng sinda, o inanaga talaga mo, ano, Ako, anak. yung taga iyan, baka, inakit. Kasi tapos na. Baka ka mong pa. Pero yung original may nalay ha, hindi mo ka. Hindi pa natin mga original. Sa original iyan, ikaw na iyan. Ano?
Pero kung ano po, nakakagod. Maka sa dalo ko lang, pag ako Ano ka na inyo? yan, busa, yan dyan. Sa kuya na na, square meter sa dalo ko. Ang totoo, pinasorti ko, ang sa'yo, sa bayaw ko. Pursulan ko sa sinin. Ikon yan. Pursulan. Hindi na ako. Natatakot. Pinasorti man yun. Tapos ko yung 6. Na 8. Gabi pa na yan. Yung sa ama ka pa lang dito, gabi din nagmarayan. Yan ang buwis-buwis. Okay tayo. Si Kapitan, balik sa palan. Okay, dari, super hindi. Pag tumatawag ako, pag hindi ka kumiti, pitabahan mo tapos ako hindi ko ni Christmas. At yan nagdala ko ka Agnes. Inas pa, Agnes, igual na. Ayun nga, siya katulog na ka po rin yung sinan. Ay, super busy na, alam ko sa iyan. Ha? Super busy na, birthday na Yung nakatawa. dala ko niya sa iyo, kaya nga dito makasorbi ka, iparulo ka mo kung tao na buwa ka ngayon, makaroon sa isa na. Para ulo ka ko. Ulo po. Po. Ah. Tapos. Tapos. Ay, so, ano ko subukan sa mga uli ko na ako sa daga ko. Ayaw ko. Sa daga ko sa mundo na sa hindi sa huwag linggo na sa ng linggo. Ayaw ko kasi sa ko na. Ayaw ko. Pipili na kaniyo ko. Unong kaniyo ko. Baka ano. Baka. Baka ang pangmanlaw-law ko ta. Makayong luma. Kasi sa isa na. Pero okay ba yan? Ayaw ko. Pinito. Ayaw ko. Discount. Nagpagkita yung Ayaw ko. So, ang paradahan. Paradahan. Ayaw ko. Ayaw ko. Sa 16 po kita. Ayaw ko. Salamat. Kasi masapit ko. Alam na nila ako. Nagbagal. Wala nila ako. Abisuhan. Yung sabi ko sa iyo, hindi nakataon. Ano na? Ay, natin, may nakakapay. Depende. Oo. Pero pa pero kasi kasi lumalaki sila kasi. Pero sa Paano ko yung makakubot? ay naku ka. Di ba naman? Tapos ibalik na siya ng pasirero. Kung pagyaon dito nga ni si Adun, yun, nakakaano mo sa Bigyan na balikan ko na sa iyo. Balikan mo na sa nasa nakahangin mo. Oo, yun. Mag-isip ka niya. Balikan ko sa para ka rin mo sa tabi ha. Sige, balikan mo na sa Para ka rin. iyo. Ayaw tayo. Sige, balikan ko. Pero ano na tao? Balikan ko rin. Sama-sama ano po, step na. Salamat.
Kinahang ba kami? Baba, dinelo. Doon akong pinili. Iyo. Si Ali na yung kapit mo. Huwag mo mapang. Hindi mo pala. Tagas pa, taga-shoot. Sulbay-shoot. Iyo, ayun na yung Taugama na yun ka. Iiwas. Ako paano ang Taugama na yun. Ako paano ano. Tadi niyo tanong ko ano. Ano tanong ko ano. Ano. Eh, naka-online. Pero kasi na yun. Gawa ang ito. Guys, Yan. Selik. Ito. Tugong.
uli. Ang gusto splendor dyan. Kasi kita ko lang. Yan, dyan. Ano yung isip mo? Ano ko na? Ang gano'n. Ay, ito na siya. O, dyan. Di pa man yan ako. Walong man ang. Kaya kayo ni. Seryosa. Lubat. Ano lang? Ito. Kaya lang may kita. Ano pa dyan? Wapon ka? Ano yung bayad ko? Haluin na nga dito.
Pala gumaloto. Dito mo pala gumaloto. Kalau saya berapa? Jadi berapa tahun? Atau di mana? Atau di mana? Dapat ka na.
Siya, yun dahil kuminakan niya dahil. Lapis. Ay, yata. Orang menangkas dia. Kita semua dia sikit. Lubang palit mo sa ito, lagi ako na ako. Pero man sa sandok eh. Ha? Ulan, ako ulan. Nato, out. Aros. Sorry. Ayun, lupa, kasi sa po, yak. Ito yung ano yan, dito parang kuwan sa puyo. Ito yung kung ako yung puyo. Ito na. Kaya, kahit bago, ito na. Wala. Alhamdulillah.
Ay, sama. At tarantado! Ulit ka na natatanong. Wow, bigat ako. Ano? Ano? Mundo. Mundo. Pero bumaba. Hindi, bumaba. Guru hayop. Udah tinggal datang hayop ka. Hayop.
Ayaw. Ayaw ka wala. Pumunta ka na yun. Ang sama. Sige lang guys. Ayaw. Hindi nga pa. Ayaw. Wala ko nagpakasya ko. Ayaw ko. Meron tayo. Tagsama. Ayaw. Ayaw. Ikaro-karo ko. Sige, mas beta ta. Ah. Beta. Sige, tata. Sige, man. Kaya wala ko. Ay, kid. Po. Bubuyak ko doon. Either 50. Wow, pumunta sa ano ulit. Slow motion sa ano. Gusto mo ba makaskaso? Ooh. Ayaw. Ayaw. Uli ini. Ayaw. Ayaw.
Ay, ayos na. Boom! Ooh! Ang ina! Ooh! Ay. Ooh, dalaga. Ooh! Oh, you! Oh, you! Oh, you! Boom! Boom! Ayun na. Ayaw! Yeah. Ako, ikaw na malaki sa mundo. Tuyang pa. Mga journalism. Boom! Guys, guys.
Oo! Oo! Eh, kung kaya na hayop ka. Eh, kung kaya na nakulawan na hayop dyan. Para po. Oo! At sa soyo. Hayop. Ito. Ulo talaga mga Iya, mo si hayop. Iya, mo si hayop. Ba. Ya, yung ulo ko na ka.
gusto mo magluto na kailangan. Ha?
Lingtaw. Kasi magawa doon. Wala dapat din magawa doon. Ako. Pati ko kanino. Yung gigilan sa loob, maubo ito. Kinagka sa loob, maubo. Oo, maubo ito. Kung pagkakasumbang kita eh, ito loob. Nine! Nine! Memorize ka. Ano na? Kaya kapatid ko. Teka naman ako sa pupunta na ito, ha? Kira ito.
38. Internet. Meron ka na computer? Pwede na pa pero Umay ang control. Wala na yung pang-zero ko. Wala na yung saksak.
Kahit Rahman. wala ka manigday. Bata ko para. Sa dili. Jesus. Yeah. Yun, same ba yun po? Yeah. Nakasuya lang.
May ano ba, may daan ba ganyan? Turo ka ng tao. Ganun ka sa mo. Tawa na kang gire. So, sa ibuti. Ulit ka na lang. Wala, sumot sa...
Ning, ano ba ito sinahong niya?
kung pagkakaroon mo.
Bakit Friday?
Yung mga kailangan na nakakalaluan na. Kuya po, ano, nagba na kusigawan. Wala ba yung sinadyo? Hindi na karawin na kurewan. Pero ako siya. Ako lang siya, pero mo kung ito. Mga maribok pa ka mo. Wala na siya pero wala ko lang siya. Wala ko lang siya. Patagot dito. Sila ka rin ito. Basta malang dahil ito sa lulot siya. Aros! Present kami ni Tita Aros. Present kami na nagkarawa. At isang daan. Dito barangay ka na Charles Tequilas Pagod. Ay, ka na nabasang. Nagbubulatan ba yan? Sige ko. Gusto nyo na nagpagi mag-aano. Ang tagal naman. Ano kaya mo kaya sa tayo? Anong ko na naman? Ano ko na naman? Taga Manila na. Yung mga angin naman nila nagpapara. At sa mga tulog doon mga pagbubulag na doon. Kaya ang mga doon doon ay nagpapara. Hindi ba na? Gusto mong kamo. Kung sa akin mo magpapunod doon, tayo lang natulog mo. Pero tinahan mo mga tao nga. Dahil na magtutulong niya sa Manila. Ang tutulong niya sa Manila. Hindi po natulong niyo. Ito mga nakatulog din sa Bulacan. Magpapinit ka din mo.
Ayan ang tumalong niya, sukat pa ko ng dahil wala kasi nila yun. Kaya araw mo, Taga?
Yan po nang madali. Ako na lang mapagkainin. Makasama tayo na Siya patindi. Ay, dito. Bumaga pa nung makalila. Ay, kung paano kung wala yung kung ano mo, something. Yan. Dapat kung inutan sila, yan lang po, ano. Ay, naku, wag yun, tao, baka na po na sila na sila. Yan,
Try to see ano yung tumagitan na. Ano ba makikita nila na lang doon kasunod? Ayaw tayo. Gawin ko pa talaga pa ulit. Tumata ka pa sa rin. Ano ba? Ano, kasi nga, nilibro ko na siya na sumagi. Kaso turong niya nga. Pero may man. Tutuwad kasi di malibre na masulit ko. Ito din mo din ang cellphone. Ano na naman? Ito pa kaya. Sa 8 na siya. Ito mo siya mag-inipit. Balikan mo yun. Sa ibang direction. Hindi mo kami stay. Okay, kalau jadi ko sama iba ba sa sa hindi na talaga na bata. Napakayaman sa pagkatutupak ko. Headshot. Nagdirig kasi dapat.
naman, nabanan na yun. Kaya bumagta sa pulo. Kaya bumagta sa pulo. Hindi pa siya rin yung gana. George. Ang damit mo. Pigduan niya pa, baniduan kape, sarang kape yun. Ini sa original. Kasi ano niya, kada duwang, ay ito, ganun na siya. Kada duwang, sarang na ng kape. Ano mo mga kada ang dara pala. Tatas pa namin. Lang kaya, pero may short na doon. Mapano mo pa kung sila ang baga? Inawal niya ba ay minori kasi may mga papel naman kamo. Dapat po sa loob ng napapayag pa ka sa bata para sa sabay sa. Pero pwede pa ano kaya ito sang roke. Dati ang ang salog ka ito diyan ka ba rin sa baga. Dire-diretso ang tapos ka magpag yung sinilisan sinin halo na kompito sa ako sinin tapos naano suado nabasado okay do ba yung ito
may pulo. Asan ko? Wednesday ka nang ulo. Kami kayo isang buko. Sana ano dyan sa salon. Pwesto na kami. Pwesto na Kaya kami. mo ay magkailit din yan. Sila ako na nga. Nagkaroon ba? San Roque na din. Ay, dyan. San Francisco. May okay sila, magulong nga ni. Sabi ko nga ni Tan, may nagtitriman na rin, nataon na sila. Pero yung hanggang dito. Ako, magaling yun. Tapos sabi ko, ako paano ini? Nadua ba kaya ako kamu nagtiklin? Kamu, budak din sa okay. Ano ni gato na? Mabayad kami sa inyo, mabayad kami doon. Ano ko ini, maripan. Pinagsukod naman. Oo. Sabi ko, may babae. Kabayaran tapos kan taga na anong baga Pamalan sa daga. Babayadan ka ng samang ulakaw tapos pag ulakaw kayo ulakaw Oo, aros na sa naka. Ito ang 300. opo mail Isang taon na. Ano pang bawo? Bilaw kita gano'n niya? Ano to? dahil nga balik isa na sa nakan Ano ba? alam mo kasi balik pinala sa pagi Kali naligi ko kay ano masanan ako ang sabi kay na dos sa usuni. Res na mga lupa ano kaya inyo? 3, 6, 9. Dahil man magkayang sa nabitaon ninyo. Dahil na ako oo iba ko dyan si Merox na short. kaya ba nakuha Dahil na ko kasi nasayang Ako, Guzman. Kontrol kira kayo. Kamu nagkagamit. Ano niya mo? At taro sa ng kati o duwa. Batong dulan. Suwakan mo ka. Marilis. Nalalay. Lulong. salamat Iba? Yung mga kutsara sa iyo. Pati sa iba. Hindi na iyo. Huwag ko ba? Masaka ng ayun na ano iba ka balik Nahalik na ako. Hindi ka daw, ano, Ano naman yun? picture. Oo, kasi yes. Ano, ay mas malawig din. Ang sarap. Hindi ko kami na yung sarap. Dahil na nagabos. May, kumbaga, nasali kami na school. May fruity yun. Bakul lang pipit na po. Patay ko, magka-weekend ka. Ari, pag-weekend ko, mga-weekend ko. Gawin kayang daraya. Darang. Hindi na ako susarong mga luwa ko. Pinsawan. Baso pa daw sa muya. Ay, tago, lakas ko. Ah, Pero pala yung sinawa na kayo. Pamanasin ko, ano ka, isa ka na umat ang iba. Dos. Sabi niya sa tulog-tulog. bala mo tayo talo, talo. Mini short man sa kasama. Kaso, ali yan. Kapira ka na duwa. Mali, kasi ayun ko. Duwa. Bakit pa rin ba Hindi na po, hindi yun. Sabi ni Sai. Kasi si ano ba, si Lisa, duwa da ang ano niya sa daga kumayaan, sabi ko. magkaiba ka na dagat Ha?
Hindi ko daw. Ginagawa. Gumagawa. O sa ko. Bakit mo? Ganun, may hindi mo. Gumagawa. Iya. Hindi ko suman. Kaya, kaya. Dumas mo ako sa ito. Baba ka ng balaw siya, ba? Sarap. Yan. Yan. Araw mo ba ang siyan ka? Kaya ba yung umang ka ng gata? Sarap ng tubang na tubang. Sorry. So, ano yung makayat? Ano? Bukang may pagsuwa ka na. Ako mundo, alam mo niya mo, ano yung gusto ko? Sorry. Dito. Marabak na babae. Wala daw. Wala daw ni. Balong na, sino ba yung dalit pa ba? Ako na lang. Asing Kung ko. pinabakali niya ako at susunod mo. Isus na bata! Isus ka na yan, ang bata mo. Sa ito. Mana sige. Sobrang ako yung na, sobrang ako, magpapakalin ka. Bakit nabilo? Oo nga, Ando ba sila? bayad mo? Mabakal na nga. Mabakal na rin si Bulaw. Sabihin sa mo lang sa business. Kaya, kung ba yan? Oo, yan mo. Or sumoy. Sa ano ko pala sa kuya. Nabilo. Ano ka pala kayo? Lahat like likod na. Close mo. Inyo. Inventory. Hindi mo po. At kaya ang ano niya, bumungos baga, kaya kung saksako, nakasispad, na-stop, paano Hindi ko napakita. I-store mo. Store. ang Ang mga kasaispilan. Ano yung mabigat siya? ano mo, Ganun ka. One. B. Third. Wala dapat. Ano na sila may ano naman? May uba? Tawag ko nga. Nailing ko. Naka-plastic. Kapaulo ni. Kapaulo ka balikan mo. Malita na po. Kamanod. Ano? Liam. ang tipo nga, ito ko yung palitan niya, gamit ka sa puro doon. Kaya ako sa lugar ko. O bakit mo niya tayo mula mapis-pis? Di ba na nag-umak naman? Para sa tayo. Lagi sa pako. Hindi na pa akong kadali ba na? Hindi. Akong kadali ba na? Hindi ka mag-hindi na kadali na. Nagbuwa yung kahoy. Pag ano dyan na o, pag ako nang dinaspil mo, mas ako yung dragon.
Petrol masarap sa ang dupit niya sa warat sa iya. Nakasukahan. Gusto ka na puti. Okay. Ano mo din? Ano ka mo taon na? Pagkatapos, kilos, bite. Wala na akong ganun ako. Oo. Nakatuko ka kay Ginebra, hindi ka matukaw. Pinag-ilig ako din yun. Ay, hindi. Wala naman yung totoo. Wala ka kagayon ko. Inaano Ay, kaya na ala, istoron mo. Ano yung ba? kasi yun lang kasi dinilip kita. Alon? So, donut ko. Kung ako dyan lalatid bro. Kilala story. Ano man lalakyan mo bro? O may Phoenix na ako na. Ay, ikaw pala ako dyan natabayas. Ay, ano pa pa? Ano bro? Kulay. Ano pa pala na bro? Kapag ko nagkayaw dyan si Kate. Sige, ako ay, pinagaw. Ako rin yun bro. Ewan niya kaya na nung pag-ilagay. Masa taduman ako. Masa taduman. Ayaw. Ano pa na? Ay, makyo pa. Para si GFPD yung bot. Bita, pre. Ikaw rin, Mel. Hindi na. Pinaka-receipt. Grabe. Hindi ko kaya makikinom. Hindi. Hindi ko kaya makikinom. Nabo. Wala ko na pag ano pag nakiano ka. Nakiwan-kiwan. Orang sa ka ng bahay. Ako. At change. Orang sa ka ng gabong ang grabe ko sa kawiki. Ano ba pasod? Uy. Nakakuha niya. Relax na. Yan, sila. Ito po. Bigla di ka mag-alala. Gusto. Sabi niya, ano daw? Ito naman eh. Sana sabi. Nag-chat na nga ito mo ya. Para tweet lang pa with me, Jen. So, ikaw, tingin, Bear. Mga kaya nakawa. Para. Lalatwit ako. Lalatwit ko na kay phone. Ako to ka rin. Iyo. Nakawag ka ni Kimber. Hindi pa titigay na ka ba ano? Di ka kay ano, paano mo na makuha? Lagi. Ang kinapigin ng kawa, yung nakikinang hagalagatay. Kaano, kadidin, putang inatik ka sa kawaan. Yan. Inaanuan. Hindi pinapagpapad. Ikaw talaga dito. Balik ka naman sa akin. Ano na ako sa Ikaw mag-adjust ikaw. I-transform na. Buti ka. Nakulo na din ang kwanta niya. Sige, no. Buti ka po eh. Ano po? Huwag kang 1,000 pesos dito. Pag-ibig ko. Kami naman doon. Ayaw, kita na rin. Abot ko. Kaya mo na na. Utos mo kayo. Pino mo mo sa sugar niya. Mga pagalit. Uy, si Jay, sana.
Nagdadamit din na Sana magasan meron. Mariyas na na. Ha? Mariyas na na. Diba? Oo, gusto lang. Sa daga? Oo, siyempre po. Mariyas na na. Pero sa daga po, nagkitilikos ka? Ano pala, pili? Mga pigrahan ka niya. Hindi ba tayo ba si Galunin Wings? Takot ang minso. Yan duman. Ito diba sa meron ko? Yan ang gusto yun. Makot ka. May baili ka dyan, ano, ako. May baili ka dyan, ano ka, bakit mo ba? Maglayo ko. Umaral ba? Yan mali na pagpagay. Hindi kang ginamit ako. Ano ko nangyari? Ba't nangyari? Naglalaro ay mama. Ano, makawag ko. Tapos ako, mag-ako, nagsigugos ko. Dalaw mo, Nakalik ka rin. Ano, makawag ko na yun. Walang kayo hindi ka na mag-iwan. Naiwan ba doon? Pati ka na hindi pa. Hindi na yan. Ha? Doon na ni kaga. Sarong ka na sa imo? Sarong ka na sana? At sarong ka na nagbalik ka na ito. Sarong ka na ito. Yun na yan. Lanik nun. Wala. Kulang yung piso. Hindi ba kuha na? Tawag ka ka naman. Balik, salamat. Ano ko panyaran yun? Yan mo ba? Dali ba ba? Ano ba? Yan ba kasi ito? Ang iba. Kaya ko pa rin. Yun, hindi pa kayo yun. Sino na malik na wala tayo. Magbabasa ko lang. Ano ba ito ka yung kamuha? Tapos ito kapag piso, Mawak yung na yan. piso mo, wala sila doon. Yung tingkalaban mo. Ano, mapos ka naman sa may ano, makalit na ispinan. Mapos ka naman. Hindi. Tulong kay Paul, kung maganda. Hindi. Kainta na isla kayo. Ika talagang ayaw. Wait ka na ba? Yan ang ano. Tapos yung pananabot na. Hindi ka katao, tiwan pa na dahil. Para mo lang. Ang kilo eh. Tapos may dito na. Bigyan ng block pot. Block pot. Paborito block pot. Nika.
Or gusto ko na ito sa Patundo. Kamaki. Ano po? Dapat masigit na sigit na ito magamit ng sino. Mag-room ka nila. Ay, ayun. Yan na nila. Magdamag ka kay Joey yung tigres ng palibilan mo sila. Yung palibilan mo ba nga? Yung kantay. Nagdalo mo sila umilis. Nagdalo mo. Ano na ba mo sa pag-spin mo? Ay, Para may Ayos lang. bay mo sana dyan. Laro talaga ka ng Hindi lang. yeah. Ay, Pero tayo po ay mawikin ang live. Pero awikin ang Laro para may iyo yan. Laro bay mo sana dyan. magma, May fling na. Kaya nagpalo ka rin yung karo ka ng agad. spammer, marabas mo. Drain, drain. Ano po? Ano po? Wala sa nila. Ngayon, takot na. Nalawag ko. May buklero sa nandito ko sa bibisyo. Ganun aja sa ano. Kahit. Sabi dati, Maribel eh, wow, da sa kid, no kape ba sa dati Marilisa? Sano? Sano? May lipatin mo So, ito lang kay Maribel na aro, wow, na tayo sa ulit na. Kasi nabi ba sa dati? Ay, yun na ba? Ako, di yan. Now, oh, sinabi ba sa dati? Yes, original ah. Original. Okay, ano ini? Kaya parang tapos pa niya. So, yung Marilisa ikaw. Kulang ko na ini sa di Marilisa ikaw. Wala na sana. Nadala sa sweet na yung pariya. So, kita ini, Marilisa. Ang matawag ko, simple. Marilisa. Sa ko, patapos kulang sa piso. Kaya phone niya na sa original. Oh, phone na tayo. Ilan pa rin kayo. Sabi mo sa tayo. Ano mo lang kasi Marilisa na kulang pa yung kulang pa. Kita iya. Kedua, kalau dulu bisa nak kape, kulang pakai kuatro. Kue piso na ada. Kalau kalendar niya kuaon, dahil inanya ko talaga, may ako tumakas ko kuaon niya sabi niya dua ang ano kay ginalat na dua. Balik ya, upa ya. Apa kapirang harong balik bila sa maganda ang taon. Wala sa balik bila. Tapos ulitin pa. Hindi ba doon ako mag-delay na ako matay? Paano ka magpapag ka? Ha? Paano ka magpapag? Ano ka Matulog ko na bukit. Kaya ano ba sa buka? Magkakit ka ng silver. Baka hindi Nag-aaral na siya. Magiging siya. Kasi nga sa hukod ka na may mind. Yun. Ano pa? Gawa doon yung sinabi niya ko niya kung niya. Pwede kinis niya ba ako niyo? Aray, kinangit na kasi Bukit siya kasi mura mo ang MP. Kaya ka magyan na pangkakalo. Ang infinity ganito o ang bulat o papupundo
mo, mas marami ka ba sa kalaban? Ang muna, nag-iba sa mo. Abang din mo ba dahil makabang. Isumping sa Kanya ba kanya tawag ka sa tubig? Place as a mark on the ground. Ako mo kung ano, kung may ginasama namin. Kasi si Ma'am Daday, kayo manina, ano, tuwang na rin. Iyo. Dinida. Ay, napakas pala mo, wala ano. Hindi. Yung siyempre itong makonto. Siya, tumaklo. Simulang kao tumaklo. Yung, nag-check ko sa nito. Puti ka. Pagano ba gato ka? Taga sa droge, so kabar ka na nakadati ka pa. Ano? Yelo. Uni. Ano ba kayo? Tagatik yung kayo. Ano? Dad? Ano ito? Akit na ba ano? Panalo mo dyan, ang ito. Dahil may live naman ako sa mga. At iyo may live, Dahil pa ni Sige sa'yo magkamo. lalaki. May live, live yan. Live, I butterfly, kumain ko yun. Hindi na bilis ako. Uy! Ako, nasa, diba? Bilis ako. Ano yun ang makatante na? Look out. Mabili mo na ng train. May saan kayo dito sa... Pinipig kayo dito. Bukas? Yung mo din sa loob daw. Tapos yung loob daw. Hindi na siya lang ngayon. Siyempre, ka nagdadagong sa pamamalaan. Store. Pero ang gamitin mo. Ako yung picture mo kung yung parang hindi mo kaya pag Look out. Sa mga yun. Iyo, i-alun mo na. Ibig sabihin daw daw. Ay, paano? Hindi niya ako. ang mga yun. Bakit kami ikaw dyan? Yan ka kami Ano ba sa YouTube? Sa Lumuxi? Ayun!
Ano hindi ako maka-tip or page? May mutukan observation. How to use the laptop. Kaya ano, kapag kaya mo, hindi ko mo rin hindi tayo. Hindi mo pa rin mong singko. Ikaw, kung binawas ka ikaw, wala ka. Ako lang mo Mukhang nagkakatawa. kung mamali na gagawin ako baka hindi mo pa rin Yan ang binumura ko lang. Ay, hindi. Ay, ano? Para lang masabi yung mga nakamaklik ko. I can't take this. Kaya ako na maklik. OMG, I'm winning. Yan ang sulod yan. Yay! Kaya ko agaw, nakakaya po. Galing yung paligid. Ano pa din yung huling daw? Here, delegate. Palit-palit ang spam. Dapat yung black hole. Ay, pala. Meron diyan. Ay, pala. Lalo. Ayun. Yan ang tuwag ko. Wait ko. Chicken. Anak ko nung tuluwag na chicken. Kalong chicken. Hindi na siya nakalina. Pwede mo sabihin, no? Sa may chicken, ano ba? Chicken spinach. Dito mo sa Hindi ka mag-click. Tapos kung sa may ano ba, malay mo 20. Dito sa taas. Madali na punta ko dito. Ano, yan mag-out sa research. Kasi palipilat, makapikon mo. Bruising effort yung ganda. Madali yung bruising. Makatapak talaga sa pound. Kaya ano, yung makapalig na. Kasi ko kasi yan. Tayo, over to Kalmati Cross, so ito kalbinan ka. Ano po? Ano Sage? Tingnan lang ko lang sa plata. Ano yun? May buko na kayo. Oh. Mabalik ka sa radyo.
Ano lang ka mo, kung lang isa ko, sapat ka. Ang sikat na naglalagay ka. Level mo. Sa bawal na siya, namasakat ka. Bakit ba? Anong kumain? Bago kumain ng ibig. Kaya umano. Kaya umakuha yung drink. Kaya, hindi ko dito. Automatic ano. Doon. Bago pataga. Ayos na talaga bayaran.
Kaya mali po kung kapagod kasi kaya gawa ko ng project. Ha? Out na sa Kaya gumising ko. Ako, may pagkakita na rin.
Ano yun ang lumayo ba? Hindi yan. Ay, nga ba yun? Hindi, garap. Hindi ko pala kang... Ayan, wala siya. Wala, ito magdalaw kang harap yan. Pilito. Nangangahoy pa nga. Yan, umigkarap ako. Nagpapagabi na. Ano yun? Ang akong pagkakabaki. Tumarag ka na nga ng buhay. Wala. Pagkasama mo ng mga ayaw. Ano ka pangalit ka na ang lugar? Karoon, kasi lang yung mga espilan niya. Karoon ka natin mga espilan. May mga ayaw ka na espilan. May mga espilan. Pero mga yun, mga tama ka na natin natin mga kapra ka, pamilya. Mga ayaw. Ayos ba? Ayos ba? Ano sabi yun? Uy! Uy! Ay, kasi, ay, kung gano'n, pag-unang, Sa Torre. sa Torre. Kapag na mo binasayan ang mga kaulo Ay, nasa nakaano. Ang dugo, pili namin. kaulo sa mga Yan na, ano pa kang pagpapaan. Hindi lang ako mga lang. sige mo pagkabuhay. Nakabalik siya. Di ba nakikip ko? Ikaw mata. Nakabalik ito siya. Iya. Hindi mo to. Napagkabuhan mo ba kung mag-ano? Ano ka ba na pala sa binili? Limon, hindi ko nakabalik. Yan. Ano ito kinamit sa kabayo? Nakano mo yan? Hindi yan nagigabit ng motor. Ito lang, hindi na naging ka na ako. Makina, ko makina. May mga mga cellphone na rin. Ano na yung bigan ito? Mga pakapunta na ang bantik. Yan, nagkaroon ng tangan sa ilan. Yung mga nagkakapang baka. Pwede mo i-fish pinon. Hindi man siya. Oo, nababalik. Babalik ito na. Sabi ko din mo. Sabi. Wala ka. Tapos oras mo daw. Yan na, naka-oras. Ang gabas dyan, may oras dyan no. Nakabalik. Ay, dyan nakabalik yun. Ako na ako ito mo. Pwede na ako balik. Sige daw, hindi nga nagkira kayo mo na sabi ko, diba? Naiba siya sa ama. Sigurado makabalik ito. Wala nga. Ano? Kapag gani ma. Hindi na banan. Hindi ka banan. Wala kayo. Ilang mo na po. Ako yung po. Tumane.
pares buo-buo. Oh, yun nga. Gusto na. Yung balik ang doon yung view. Wala nga. Panahon. Ay, sige. Yun ba ba yan? Yan nga po. Kasi ginagamit na ng kulit. Ano ba bago ko? Ano ba ba? Ano? What? Sorry, naman po? Ano ba dito? Meron sa kinig. Ayun po. Ayan. Sa inyo ay magpa. Risha! Ikaw, Jay. Rico! Rico! May bagong po din sa Hey!
May mas mo, pag yan, sabi. Ay, yan. Really good job. Oh, yun ang iniyak ko. Tapos mapalitin ang ginil. Hindi rin Bibigat mo rin kita ng depil. Subukan na pala. Ay, bago mo na ni Sage. Yan. Tumaas pa dua. Bravo! Hindi makalag mo na Shinday. Violet na Shinday. Yung na yung lakad ko pag sa Abang, amin na yun. Lina! Lina. Gawin mo din ito ako. Pero ba ito ba ang hindi? Hindi nga alam kung ano kung ito. Sorry, ako ko. Uy, paano yan ako na? Ay, sige mo. Diba, hindi. Sa iyo. Mga alas 6:45. Uy, laging mo, sige, baby. Sunod ko yung oras, di ba? Ano ako na lagi mo sa oras? Wala pa yung programa. Nag-kiss ka na? Nag-kiss ko. Isito. Ito ka na lang ako. Isito mo nag-gano'n. Woo! Ano ko kung bawang? Ano ba ko na yun? Yan yun? Ano? Mama? Hindi na po niya. Gusto ko yun. Gudaluhin ko.
Naman ko kami yung kay Jiraya. Ano yung sige mo pwede niyo? Makuna. Nakuha na dyan o. Hindi ko pa alam kung ano. Pagiging ko na ito, Yun. din ko ito ano. Yun. Hindi ba ako pula? Ay! Bakit ko yun? Nakakot ka. Nakuha namin yung Diyos. Magkano pa na tayo?
Train! Tama, ini-train! Saan? Hindi ko lang ako kahit. Kailangan na ma-execute na. Ay, ako na. Ikaw mo. May birthday today. Ma, ito. Kapatid ko ito. Sige, nabis ko na ako, Jay. Ano yan? Oo, nakatuko na din yung Ikaw ba ito ako, Jay? as for your information, I don't have a permission to talk to you. For your information, you have no information to sit in my private chair. This is the privacy of anak ko. Grabe ba? Huwag promise na nga. Huwag promise na nga. Di ba it at ano? Support to Adil. Uy! Pinatuan mo na. Hindi na din ako. Hindi ka na, Jay. Pinatuan mo ka na, Jay. Yung, kung sa day yun, hindi ko makapa. Hindi ko makapa. Hindi mami pa ka na. Pagkiyo ka dahil. Nakit si Joy, nakit si Bibi. Tibot mo yan o. Wala ba ang sumugda ah. Alam nga isa pala ka ito na may mga dito. Wala pa. Sige, may duwa din pala ka.
Parang may tulis na lang. Parang trika. Masa kamu na ano kamu? Ano, quiz. Yung gatinong ko. Bakit siya po ito? Dahil talaga ano ka? Tulog na si Jay. Ganun ko na yung kasama ko na
Yeah. Hindi kami ni Kumili. Kasi, ano mo ba? Hindi ako naman nalala ko. Hindi na magagawa sa lalaki. Akit na. Kasi, kasi ko. Ako yan, ano. Yung mga mga totoo ko. Grabe. Tawa ka lang na lang. Tawa na kasi. Sa ulang ko. Balik yan. Paano ang buhay? Dito daw. Dito daw. Dito. Yo. Ano?
Ano po ito? Infinity. Ha? Infinity. Wala ka. Nung nag-quiz ka sa natin, nag-quiz na naman di Jay. Ako po. Good. Kaya ko, hindi. Oh my God! May kanto man yan, Ah! Nalaugan na si Jay. Kaya na. Ah! Okay, gato. So yung ano ba, kami sharing state. Yung ano bang roller. Stretching baga, kung paano kaya. Ato ka sa mag. So roller, yung video, pag-stretch baga naman, dinero ko baga sa roller, sinika ko baga kalaaw. Susugas sa kaya ang mga ito. Madali ni Jun. Tuyo ko na ko. Yup. At ayaw, apotan mo si Jinin May. Nagkakali ka ngayon, na wala. Madali ni Jun. Parang makawin ko. Malala, yes, okay. Gusto din pa mo yung gagawin. Oh, Alam hindi ka pa nagagalaw. Hindi, tulungan ka. Kamu tiga putih siapa pun tiga putih. Manu. Alexis dulu ada sama. Itu sudah apa lagi? Iya. Green. Ini amat. Apa itu? alam mo ang tao, sabi, parang pindot mo na ako sa space. Technique na po. Huwag yun na lang. Hindi naman yan. Wala na akong job. Paano? Sino ba? Sino? Okay. Di ba kasi, Sarong, ngayon mag-isip siya. Sugot ako, Jay, na mag-isip. Sabi mo, mag-isip siya. Bilis lamang ano na ako siya. Di, sino. Ano, J. Ano, JJ. Nakasugot mo ko, Jay lang.
JL Bunto. Wah, ako ba naman? Di na na. Hindi ka pa mahal eh. Wala pa ko pagduwa. Mamaya ka, dahil ka mamaya ka. Hindi lang ano. Hindi mo din. Hoy, bawal pa din! Hoy! Hindi na kayilo! Gusto din! Wala ka na kayilo! Kapatibay! Madila na naman. Yung ba? Saan mo kasinudahan? Ano po rin okay. Come on. Come on. Hindi na ito. Open sa to. Ano nga sa third goal? Ano? Ano ka na? Oh, 39. Ito, open. Drake, anong penetrate? Kapilot. Yung may pwedeng mo? Ay, sabihin mo, lalo, tapos lang sa ano. Ito. Pwede ko pala din. Kapala nila. Inano mo, Jing? Inano mo? Oh, yun. Sarado nyo na dyan. Kasi may ball. Libre? Ano yung delivery? Yun doon, pagkikil ka pinang. Sige. Then ano go, scramble na sa kuya, out na sa to, then nalibig sa to. Hindi, tamaan, mami. Scramble na siya na. Ay, pag bukangan sa na. Then, apila na yun, Dre. Hindi na siya, kung ba na siya, kung open man. Kung ba na siya, Huwag yun, kasi ko. muli ako ang mga dyan. So, scramble. Hindi, pamantan. Iwan ito. Wala si Libre, ano? Ah, nagkat na si Jay. Pero masyado ay mabakal. Hindi pa mabakal sa next scramble. Nagla si Jito, kuya pakatabo. Dapat mga lamang kapal. Oy, do. Sinarod ko eh. Shopping ko nga din. No! Ano yun? Oo! Ano ba? Sila at John. Ako na. Yo. Magbakoy, kumukort tayo din eh. Tubon mo, sinulo. Wala pa yan kung piso. Kota mo. Hindi naman nakagin din ako sa ako. Lagi ko na kasi ikaw ang bilis ka doon.
yung ano, tapos na yun. Nakaloko ko rin ang mukha. Ah, you. Ulo ko, oh! Wala ka na. Ay, nalilin. Sino? Sino? Ayan. Oo. Ew! Ito naman yun. Pagka nakain, hindi ka nakain din. Yung nakikita mo, nakakal. Duki, lapa. Ano? Bakit hindi? Oo. Ano, wala mo sa palit siya, dahil mo ang paso. Ikaw yun ang stress. No. Oo. Ano nga din, ikaw mapatay. No. Oo, ganun na ba? No. Wait, eh. Ah, No. eh. No. Yeah. Bang. Ako. Sabi ko yun. Go. No. Oh. Ano, dito? Ako din. Ay, copy ko video. Ay, pang gusto pa lang mabilis ko. Dahil, pinawakan mo na si video. Ano? Hindi mo ulo. Naman mo ito, ano to, sama i-date. Na yan, sabi ko na ano, pang-upera, hindi pa sabi na ulit. Pero, pag-kaya ko na ikaw, maulit. Eh, dito na ito, dito yung ginasabay sa mga na pag-bigay siya, dito dadali na, ano, na, yung mga sabi sa loob, nakabot na sa architecture na nito kamo. Dito, sa kuya yung tawag. Ano, dahil ko kayo yung Kaya may tubig ako. Doon, ano ko ang dilo. Yung pasabot ko. Kaya manina ka pa. Ito man ganon. Oh my God, dali na. Ino. Hindi ka nag-discuss. Oh, pwede ba na dali ka to? Wala ka.
natin ng hospital. Dito po. Wala, bakit sa daw. Sige, ilang po sila. Dito rin. Kasi sobrang kapatugan no, kasi na may bilsin, yung kapatugan mo, alin. Ano mo para sa sarili mo? Ano mo daw?
Pagkira mo pala naman yun. Hindi mo naman ano, matapos mo. Serious kasi kami. Hindi ako kita dyan ako. Ikaw na di. Abri ko lang ako. Wala na Charles Ball. Bagong pangit lang. May goal na. Masyadong trabaho. Oo. Hindi, wala. Wala tayo kami. Wala, nakabo.
No, no. Lupa Manila. Taya. Oo. Alam mo, hindi ka po kasi mo. Hindi wala mo. Ano nangyari yung tutok ko eh?
Ano, sige na. Ano yung gusto ko? Kapag nga, ay, yun, no? Sige na, mabalat na ako. Lalaki na. Doon na daw. Ganon. Ito yung tanggap. Gusto ko pa rin. Ulit, may kung kalaban. Laro. 1, 2, 3, 4. Yung pungit ng rip ko. Ano po? Magkano pa nag-iisita? Ay, Itong Bluetooth kita sharing ko. Ito lang ako. Ako yan. Ano magbuhat na legit? Pinasakit ng buhok. Tama. Ganun ba kasi?
Eh, ano na? Ano ko pag nagtulog tayo sa food? Dapat pinagbil maliit eh. Grabe na, kahit na ba? Oo, naman kasi gawakal mo. Ano kaya yung nangyari po? Eh, dog ko mo. Siguro na po. Asa kayo yung video ko yan? Nahuli mo na daw ito. Dapat maliit eh. Hindi namin kay Aldrin. Ay, Adek! Nabala natin yung Adek! Ikaw din kasi 21. Ano di dyan, Dash? Gawa na ko, Jerry. Don't push me. Ayun na pala dapat ko naman. OBCC. Nabalik ko ako. Kasi nabalik sa kuya. Ito, baka lang daw. Baka lang kasi, baka mga baka muna ito. Hindi na pwede mo eh. Ay, mag-spell ka. Thank you so. Thank you so. Hello. Thank you so.
Hindi mo na. Magpakaliwa pa yung mga lahat natin ang magaling ng machine dahil ayan. Kung baka alam mo yung sinday, hindi ko lang laro sa spot. Hindi ko lang ito naman. Baka nila. Ano mo dito sa attitude? Mayroon ka. Tapos nila, mayroon mo baka nila. Kung dito mo sa kung. Hindi mo na kung baka. Pwede. Ayan na anak ko. Ito pa na anak ko. Natalingan mo pa. Ayan ba ito mga dito? Mga ano yun? Ang Spain. So, Spain ko lang. Ito ang mga gamit mo. Wala ka nang mga pwede. Balik. Ito pa ba ano? Pinay kang mag-glass meeting room? Ano po ba dito mag-spray? Kung kami ka na mag-test, report. Ano lang mag-spray tayo? Thanks to the video. Tapos itong ano, cellulite and adding. Dapat ikaw.
Ako ba na kumain mo ito? Kain mo ito. Ito sa ano? Ito yung rice na talaw. Ito ko ba? Ayun, nalilito ko mo sa mata. Pinigyan ako anak ko. Ano yung drink ko? Inalamigan na kita nila. Pinagay ko na lang. Drink ka sa ganyan. Nagiging ako ang pag-correction ko. Ano yun? Ako po sa dumating tapos hindi rin yung pala doon naman ang alam ko. Pwede rin mo? Mamising ka mo mga gusto. 500 pesos daw. Hindi mo sa pag-gusto mo. Nakapag-isip, mura ko na rin. Mura ko. Mura mo ano ka ulit. Saan favorite niyo po? Kaya saan favorite niyo? Saan favorite niyo po? Saan favorite niyo? Kasi bandit. Ako kasi nag-save.
Kaya na, ay. Joey si Brian. Ay, sir. Bulok na yung Diyos. Ganun mo kasi siya. Kung na ako, masyado din mo kung palitan na doon. Pag nagbukos, magabuhan mo. Ito, ano ko nun eh? Ano ko nun eh? Ano ko nun eh? Ito nga sa ito. Uy, ang switch ko rin sinura ko. Ay, di ba sige, sige, tanong na lang ako. Makusubog ko lang bawa. Sinulan din sa YouTube. Pati yung hindi ko ba training, ano, tuna. Ako mag-training. Napag-ibig na siya. Ano, lumabas mo ba? Nani? Yan, pinayin ko sa pintura. Yan mo na. Ano? Ano yung pula mo? Kuya ko? Wala ka mo na. Oo. No, tama, hindi makamay ko. Hindi ako hindi ako Oh, iba kayo ng pinto. Wow. Ay, Sumayang mga nakakonting doon. ano yung violet? Oo, yan yun. Wala, sabi niyo, wala na ko yun. Ako ay, yan. Wala ka lang. Mura ba yan? Hindi pa na siya rin chicken. Hindi na lang sa yan. Ba. Ito lang. Yun lang, nakikita ko lang. Wala ganyan yun. Ano yan? Ito yung nakakalisira na teleport. Sa mga araw, ito naman mo. Yan na ano na sa teleport. Yan. Ilaman mo, ilaman mo. Kaya nga, nilangan mo. Dan mo mga kasi na bagay nila ako. Marami sinabay mo. Oo, mas mo rin tapos sinabi. Sige nga. Magano pala lang, mag-sing. Gusto mo na wala pa. Gusto na. Paano? Ay, late naman ako live. Run live. Bawal mo na ipagkamit na natin mo. Pre, mag-ito. Live lang ako. Ay, kung pwede ka dyan eh. Hindi ko kaya pinagit. Parang dyan yun. Sige, no. Stand mo rin. 100. Pag tinala pa rin kayo, ganun sa buhay ko.
Lagi ko lang, pinamama ko sa ay, yung tabanan, klikan, ganun, gusto ko pa nun. Drugs, fruit, all free fruit taste, ininom, alanta. All free fruit, ano ganun na yan? Ako nakaka-agree. Uli. Ako! Lo, ikaw din ako. Hello! Ito. Inom dragon fruit ko. Dragon blade. With one working crew. Tapos mo. Oh, nanganisyon. Yaga! Loko. Oh. Yung po, iPhone. Amen. Ano yung kapag-kapag na? Ang gusto mo lang kapag-kapag. Ano mo mo? Ang tanong problema mo? Kaya gusto kinalaban. Sabi na. Ay, tabangan ako. Kung nakulit ko, ang pagkakapaano ka na siya ba?
naman. Sayaw. Di. Sama ko. Pero mo ganun na. Hindi na mo ganun sila basta puta. Ang ibig sa tapos pwede rin. Nung kami ginawa. Ay, hindi ko pa tanong. So, ako kanina, kasi may nakakot pa na. Yun, pagkamatsin mo kayo nito. Wala, nagano'n ba matal ka pa rin na lahat. Bibig mo bang bibig? Bibig mo bang bibig? Nagano na kung ba, ayaw, yun, nagano pa niya. Nagano kung ba kayo sa pagbo, sa nagamba. Di mo dinagnagan. Di mo, bibig mo bang bibig? Kaya nito talaga mo yung galapati niya. Siguro ako kanino. Siguro ako kanino. Ma'am, ikinulaw. Ikinulaw. Ano ba yun? Ako hindi. Pala kabuto ka
yung maliligaw ka. Buti ito doon yung dato. Ano na si pamot ko? Dato, daw pala rin yung tiktik, di ba kung matman? Alam mo sa kanya, ipanalit ko niya ako nakita. Ayun. May mga kalay na din ay nakulong ko sa Pilipinas. Ay, ganda-ganda pa nga din. Ano ba, pag nagkapit ko, kapit ko po, panalit na lang yun. Yung mga nagkakasya sa puno kami, tapos di ba yan, nakakaya mo, pinamahal ko sa mga tito. Yung guling matangkat pala yung mga nalapapi ko. Ano ko gano'n papi mo? Mabuta ko may ako mula ba? Eh, manya, mauti ko magdala sa pisa ka siya, mauti ko na namatay ng marami. Mauti ko na namatay. Yun, mag-asabi na, mati pun jawab mabal dalam oh sangat betul jarum besi pun aku besi apa ada besi pun kalau kalau lalu ini ayam mengetawa kalau kawai itu silo kemudian tu kan lalu kita ada tanya bila kalau ini mau beli membeli apa tapi yo ini dok dari kita beli dokter ko ini mo na sa harus sabi na inatangal waktu di Dubai itu oh, dapat pa. Terus kumain. Nailing ko ba yan? Sabi ko, sa kanat ko, sa kanat din. Ako kan sigma mo yan o. Kaya matala, matapula. Sa tarapado,
kuya. Sabi niya po, awatin mo sila. Alam niya, siguro, Ay, wala ka mga kalakasan ng mga karamihan. Hindi. Wala sila pa ba rin gano'n? ano, hindi ko ito hindi ko sila kami. Kung maaaring hindi wala rin yung dito. Sabi ko nito, nilibigak pa ako, nilibigak ako. Sorry, hindi ko lang mga kinalaman. Ay, hindi ko naman hindi ko ginuha. Kaya kung nagbilan, ang ano, orange chicken. Ubus na pa eh. Kaya, oy, thank you. Mga nakaliwa. Umay na yun mo. Buwan na katagalaw. Ay, ako yung para-para. Ay, ito, ito. Kung pwede si Pagkakaan, ay namin, ay alawin si Pagkakaan. Ano naman baka mag-ako?
Dapat na yung German ko. Sa ako. Naligo sa ulan. Mura mo lang yun. Kaya ano, yung favorite ko. Uy, masaya ka. Ako ba? Yan, ako ba? Yan, ako ba? Kaya, stay ka may puso.
Ang asawa. Pinto, ano, ang pinto. Yan! Nakawal ako. Yan. Parang mo ako. Huwag ka, no? Nakawal ako. Eh, kaya nga. Galing na niyo. Pero, Tapos, hyper-speed ang hydro. Alam niyo mo, hyper-speed ang hydro. Yan rin yung pinatawa. Ha? Nasundo ka doon? Understand ka?
Medyo ko doon. Nakuha nito.
Ano sinabi sa kanya kasi? Hindi ko na lang mahuli. Dapat na mo. Anak, tayo. Ako na naman. Sapay na na ano. Gusto ko na kita para namin. Bye! Hindi mo po ito ang phone. Ano ba ito? Okay, espada. Hindi nakasama. Cool. Ay, diba? Dahil, dahil sa ulo ko siya ng phone. So, kung ano ko pa. Kasi pangalit eh. Kaya ako eh. Pag nakikita ka ng puta mo mo. Baka wala na Galit ka. Eh, eh, sabi ko ako sa akin.
Iba po, Ugi. Ang kaklase dumaling na. Ayun. Bawal. Bawal. Nagabot ka tingin ng
Apakah sabi? May wawas yun. Sira. Yung kasama, Nakuha mo rin. ito, hindi mo wala. Really? Hindi mo wala. Hindi mo Dapat na naman din nakakamilang. Ang data ba? Sa kadulutawan, Dro din mo na yung class sa mga dro. Yung mga class sa akin. Kaya nga yung siya mo. Bakla yung data. Iyusin mo yung piso ko. Kasi naan, yan ang tiplas at away. Ito lang, doon ang lokal, tapos F4. Ang misery. Tumulog ng first page talaga. Yan ang duwa ni Dindir. Iyo, dahil bilang saka, Bullshit ka ni grabe. alam mo yung mag-iisip, kaya ito
Ibang ginagkikita dapat mag-ibang. Oo. Nagara ka ng pila ka. Ano na yun? Ano na yun? So, pili, kaya niya na. Lagi nga dito lang ang ayaw mo, kung kontar ka, very well done that. Sa gugulo mo sa naman. Kaya pinigil. Makakapin mo kami. Yan. Pero ano ka, wala kayo ang soul. Ito po, ito. Ito, ay malala sa mga ito. Ano po yun, sir? May nilin daw. Ayun na yun eh. Ay pa.
Papisin ako muna. Napira ka na eh.
Yun. Mr. Kama. Ano po na po? Ayun,
ay, sabi, yung kasi siya, isa, sabi na din, sabi na tayo ba? Yun na, kami, pangong, ayan, ako kumukuha. Yun na din, dapat, ulitin natin, ano pa, okay. Ano na ako tandaan ni bro? Pinakamakas kasi ito. Ano yung bilang ako, ano yun, chili. Chili, oregano. Oh, ano dami, ang dami. Ang dami siya, ano, estada. Ayaw mo. Ang kulay, kaya na ako tandaan. Ayaw. Walang kurama, beer. Kaya ako naman walang kurama na to. Bilangin, walang kurama. Salimos ako. Yan ba yun? Kailan ko ba na mabenta ka? May napabawasan ng kurama ni Faith. Kaya naman walang kurama. Ang sigurado mo, may trapo. Iyo. Nine. Eight. Mas.
Personal, ay personal. Nagbo. Bakit para naman po? Ano? Lupa naman ay panginan ka na ito. Ilang mga ano mo, tay? At saka, kasi sila yan sa may alam. Bilang Istanbul ito ng ano, lang 98. 98. Walo? Ano ba yun? Ano? Hindi ako makuliharin. Tanong? Yun na yun siya, dito sa ko. Hindi ako Kasi kasi kapag nga nila nagagaw, ano eh, ano eh, hindi kayo nakakamali lang sa ano. Ang brown. iba po ano. Hindi ko. Ano ulit? Ano ulit? Ako na yun, hindi sa ko.
kami ko. Ako nag-sarili. Sige, may nangyayon ko. So, celebrate ako. Ano habit mo? Ano habit mo? Anong ikaw ka? Bobo ka, kalmado mo. Nararamdaman ka? Nararamdaman ka? Ano yung tama? Eh, di Dahil sa kapisunod niya. Inalo. Dapat siguro tayo Kaya ka na hindi face. Sige na, sige na. Nakakapagtaon ano, makuha ko na kasi siya ng itindari. Ay mo na. Oo. Hindi mo na inakawat. Hindi na pala sa raid. Hindi ko pa nila. gusto mo nga ano? Yung ano na umuna nga. Hindi ano pag nag-print na matataw mo na.
Kami na sila. Wala kay lahat. Bago. Yan ang gusto mo. May nabilang ko lang po. Ay, sa... Amo, buko. Uy, anak tayo sa tulog mo kami. May panganin. Ang sina. Ay, ako matay misyo. Wala ko galing dyan. Ito, magpinyaw na ito. Okay. Ano yung tubig kami? Basay daw. Ano pa? Galit nila ko. Mabas ang aliyaw pa. Aliyaw pa. Oy, ano nga ni Nicolay kasi? Pwede mo ano ba? Mabas ang pakain mo o kasi aliyaw pa. Ito na pagdaman mo.
Ako ano, yung 60, kung ano dyan, uy, dali. Nagagaan kita. Huwag yung dito. Ano, may sinasabi ka kaya? Mom! Walang buwara. Wala. Walang buwara. Wala. Ano ako, ano, Bakit ba mo pinipili ng English? para, Ay, English. ako tayo ko yan. Duman, duman, yung ako na yung ako na ay nagawa saka yung ka parang yung hindi na Pag nakapasok na yung pera, nalabayo na niya. Kung kahit ang pangawa ko siyempre, ito yung kagawa. Tapos lang tagalit na eh. Kaya, sana kumita. Sabi ko, yun na. Wala ka na mga. Ano yung bigyan mo nila? sige na. Nagpasa naman ako. Ito, matalo ka pa ginagawa sa mabasa ka na sa Paano nagsabi ako ako? Ngayon ba kasi Kulang. Ang hirap mo. hindi ka mga ko Kasi ang na. Sana. nangangalit ka. Nangangalit ka. Ano mga din? Ay, nagkasara ka naman. Ma. Hindi ka. Sino? No, ano? Yung. Wala kang duwa ko kailangan ng kanya. Kaya kasi kain, pabor. Dito na lang ako. Lagi. Ha? Ay, baka nagdadal ko sa inyo. Baka, ay, bilaw ako ng ako ba mo? Ayos ako nga.
Oh, ay ko. Eh, ayos ka po, balik-balik. Ay ko. Ginagamit ka ng skills. Bakit lang? Tuloy lang nag-aawat ko. 1 year. Yung game 1 year. Madali mo naman. Manila.
Boy! Ready? Bagyar pa yan. Awan ka siya, no? Oo. Paano mo magkakit ko pa na rin kung makakali? Ito mo ito ito ba? Ika ano ba ito? Karo kung ano? Teka, ako na. Ha? Ano yung nabigyan mo mo na? Patal! Pero mo na niyo yung tindakan sa natamaan. Huwag sa nakaan. Roderick, may tayo siya. Pagbiran tayo. Balak ka. Huwag sa naman ito. Parang taha. Hindi ka pakita. Oo. Kada Ano lang, Felix? Ano to? Wow, pugi. Ano ka ba nga mo? Kamang business? Ako, kayo naman ka nanimalakas. Wala ko na nagagawin ka rin, Jay. Bakit ako ulit, ano? Ay, ko. Ano ang trip pa sa dito? Hindi ka magduko na marami. Diyan ka ako. Ka magduko na marami. Hindi ka sa may buto. Hindi ka sabi ko, hindi ka sa may buto. Hindi much. Dapat ka na ito. Dapat na ito ka. Little pa. Ay, kailangan ka kung sa di ay wag din ay hindi na tulog. Ang pinipili ano, wala. Dahil kung kita nga ni ano, steady ka sa natin kapag gano'n. Sige, yung batang kita. Huwag mo nagigilin mo na sa tulungan. Jadi niya karuan niya sa Kristo, mo kapatahan. Magpunta na. Uy! Iya, Dad. Thank you, Pray. Jadi, kita bawal. Yan ang arang. Pati ka magparang sa Tumba tayo na nagdeman tayo. Maganda ka punta ko sa sitio. Ang malaki ko sa ano sa iyo abi daw ako. Hindi ka ba lumitaw sa auto? Lapit naman.
Ikaw ba nawa? Ikaw ba sa awa? Ikaw ba si Angel ka?
Ayaw niya sa isa, sulit ko. Basta manahal ka, maraming napakagalitan. Ano pala, ang squad trade. Oh, hello. Bigay sa buot sa tagal. Bigay ako ako. Ano pa naman?
Kung sa dapat ko, talaga ulit. Marami ka ng power. Hindi mo ka ng power. Wala ka ng potion. Wala ka ng yan. Wala ka ng
Uy, ako lagi po. Labs, Arvid Day. Lagi mo dyan, Wala ko tapo. yung nag sila ni Grace. At ano yung meron? Ginagawa. Sabi mo ka niya. At yung my friends. Oh, man. Yeah, ready go. Bandage. Bandage. Bang! What to go? Pinakain ko pa rin. Thanks, Mina. Nito ka rin bawi ko ng kamak ni. May kamik eh. Ay, daan. Well, musiko ko. Ano ka nagising? Nawaan. Doon ka maan. Ano ang gusto nito lang? Nakakawala ka. Wala, ano dito, dahil ko na yung ano, sa, ano dito, yung studio. Uy, si Jane nalilawang. Ano, Jane, iba yung nalilawang. Lubutan kami ano. No, puro Lubutan kami ano, ni ano. Paano ko na? Ano ba naman ako gusto? Wala siya, pabalik ka Ako na. yan. Ako, ikaw. Ay, ikaw, pagkukan. Mainit. Kasi ka ko. Oo. Iba na yung kanuban ko. Ako. Ako ka na nagsulungan. Ako nagpayong silang ko. Ay, teka. Buhay mo nung
iya na vlog mo. Na, ay yung kita iya na vlog mo. Ano? Ano mo ko sa ba? Ano? Oh, hindi mo niya iyan ay. Oh, ano, nung Lord, nagkapanaw na, uli lang ay barumado yun. Ano na lang yun? Ang parumbado. Yung barumado sa akin. Hindi pang parumbado. Hindi ko pang dali. Bago. Gusto, go. Tinduwa ko na lang. Lord, no. Hello. Ang parang. Ano? Ay, mahal pa ka? You Pwede ng iba naman. Ako ay nagbabalang pala sa Tapos, open. Hindi ka naman eh. Hindi ka naman eh. Maliit ka, hindi ka naman.
Balik na sa lang yun. Alatun muna sana. Dulong ba kay kuya mo? Dulong ba kay kuya mo? Sana din. Kuya mo lang mag-anak sa kanya.
ko. Sorry, hindi naman po ako parang ito pala, talaga sa pagkakalit ko, si Pinagato, puro hindi siya kapatid ko. Nagkakapatid ko siya. Ano na, iba. Ay, nasa private kami. Ano ko na din? Ako ko sa private. Ano? Ako. Ito pa na ano, madali na lang. Ang ganti lang, madali na lang. Nagagawa ko lang. Ano? Nagkuha na ni ano, ring. So, experience ni ano, interview. Wala mo. Wala na din yun. Siyempre, wala na din naman wala na din. Oo. Siyempre, kasi kami naman nila yun. Ano lang. Wala na din yun. Ano pala? Right? Ito ko na kung sa
Ito mo ko sa No! Bakit kayo lang mga laban? Kabarya. Yes, unfortunately, na wala meron. Ay, iba mo, ulit mo dito. Yes. Ito. Ito to, sila. Ay, kabarya. Nabalik ako. Ulaw. Diba? Ay, sige, kita bukas. Dark plate, kalaban. Companion si Jay. Berat ka mo. Mabait ako.
Lagi na ako i-clear up. Lagi na clear up. Diba? Gandaan. Yan ang mula mo nilagaw dito. Purple mo na. Wala. Kailangan nito na. Malala.
Bukaran ko lang sa kanila.
ko lang kami takot. Presidente, ako na presidente. And then nalabot na daw, nalibot na sa one. Hindi ko kayo magkaroon. Hindi na. Ang sabi niyo. Ay, bakit ako? Ay, bakit ako? Follow fruit kasi. Oh, that's so wonderful. Wala na. Ako, kumbaga, hindi sa pagdal, ano yan, ni Happy. Diba? Ang madami, ano nila, mapakuhay ko nila, bilang aray. Ito lang. Wala magagawa ng ugat. Wala man dito, pero di ko alam. Oo. Dapat, okay. Paano lang ang talipin? Para iba niya.
Bye. No. Ano? There. Hindi, hindi. Yung dagdag ko nga yung nagkaroon sa video. Ano ba nabigyan mo? Ano? Pag region ka, magkano? Yung pag ba kasi, alam mo, nila. Oo. Region ka, leave ka na. Ay, puto ka. Ano? Message eh. Bye. Bye. Ako nakakakot. Ako na naman yung video. Hey, bumigit lang. Ano yun? Tapos Hello? Ako ako lang pre-limited to. Ano, Silya. daw. Ay, mag-pity sa pangaran, ah. Teka, pre, mag-train. Sabi ko din ako bro.
Nilarinig ko ito. Iya, udah dapat udah terus. Tapi kalau terus berani berkah. Oh, sa kanya di kata. Jangan sa kuya. Kung ulo tulibigaw ko. Hindi ko pa dyan yung salada. Ako na ba, Fred? Ako? Na, sino? Sandali. Bukod ako. Bukod. Bukas kinadayang night na kasakat to. Bukas Ano pa, Biransay? Ano mo niya yun? Ano kapanyaran na yun? Ano na yun? Pero kayo, bito So, minuto ba na tulog? Wala. Ibang ano. Kapupo ako kung saan ba yun? Magdali na Dala ko ni rin ko ako buka. Ako manamon ka, Jane! Iyo, ang dapat ko. Alay ka ko. Nakakaya ako lang tulog sa sana. Nag-ready mo. Go, kasi ito. Galahan. Suara kita. Ayaw ko. Stop
Uy, dari ka ano, bigyan mo ng puro. Alam mo na. Uy, na magtanong natin. Mampainit ka na. Mampainit ka na. Mampainit ka na. Alam mo bisis niya. Dimitri Dosh. Walo mo, mali. Walo sa akin. Ito, wala na. Wake up in the morning, look at my mirror. The bottom of my body was looking for love. Pag tinamanda siya ni Mama, oo, sabi ni Mama, walang eskwela. Please, kapay ba dito ba kasi? Aras, ako na naman. Ako na naman ang pagpipigil. Surbalik yun. Ugot ang pati yan. Magkaroon ka ng istorya. Wala ba din po doon? Pati din po doon. Yun sa binawan. Wala lang ba? Uy, alam mo alam mo uy, gitsong do. Layo. Gagawin ko sa sinyo na may pinawal sa kasama. Ano may tunan? Ano yung fly? Uy. Gitsong ka? Uy. Ang ito niya. Sa bloodline. Ano sabi mo? Ano gagawin sa loob? Ano gagawin? Bloodline. Bakuman, Mel! Bakuman sa kulit ito! Kulay blue! Naikip ni Mel? Naikip naman yung kulo yung kayungan. Kulo kini? Oo, isang mo.
Yung pinawet mo dun. Ano yun? Hindi naman doon, hindi kami doon. Yung pinuti na doon. Hindi kami pumulo. Ay! Di ba na uminom, di ba na? Sage mo na kasi Gio. Ano yan? Uy, yan kilit ka doon. Hulog mo shoot. Gusto ko ay pinunjun. Ano ito? Tuloy na po. Pili mo din. Gulo ko kayo sa gulo. Yan wala lang. Hindi mo po ulo. Hindi ko lang po. Nagalit niya siya mo sa ulo sa kanila. May fish na rin. Sabihin ko lang ito. Uy, nakapilin ko. Fish. Fish ito na. Fish ito dyan. Ulo pa lang ito eh. Gamitin muna. Sino rin? Naisip pa sila kung sige ka na rin. Wala ka. Puro na yung Sabihan mo lang sa mga Ano na ito? Wala dito. Hindi ko na ulit na ako. Kamera ka. Kamera ka. Ito, ano sa kuya? Parang yung pagkakas. Ano na ako? Pagdua. Pagdua ka. Pagdua ka. Hindi ba ka doon sa... May mga ano ka ba? Vlog ka ba? Okay, camera, mahal ng camera. Hinga daw. All ako stand. Hinga daw po. Si Bak nga mag-chono. Mag-follow ka sa Facebook niyo. Tawang ka ko. Si para gamit ko sa mga kontulo dito. Ako yung pinagpapalaban ka, ini po yung ginamit ko ito. Sa Gmail. Sa cellphone ba lang? Gmail. Facebook ba ito? Ginamit ko gusto ako sa cellphone mo mga kasya. Cellphone. Dako na sa ito kung yung followers 29K. Siya ba kayo din ako? Ba't puro sa bari yung TikTok kung isinit ko rin. Napansin ko rin mo. Pagkapin yung ininyano, si Patray, Ibartarawan, kalbuk. Sabi ako may dugal-dupin na sa mga. Pag ganyan para dulag, pinaalit siya. Dinarang-tarang ka. Kalbuk.
Makasabot. Mas magalit kaya. Sa bawang. Ano yung kasi, maray. Lagi, dinalong yun. Nakatangko pa sa dito. Pinuha niya ko nino. Hindi ako mas sino. Give it to me. Nagdapat subala. Ugsong, ano ka ugsong? Wala daw, pulpol. Ano mo dyan magpapatawag sa inyo? Gusto na lamang mo din. Parang mo may girlfriend na nagulog na parang. Ano mo dyan magpapatawag sa Ganda na yan. Dito na siya nga, dito na ito. Ang gura nyo yan. Ay, si Ben Quintin, di ba? Kasi nagpapilipan mo na ito. Kaya man tayo kasi, magkaklase mo. Payawan nga na pero mas mayaman pa ako naman. Sabi ko nga, mayabog po doon. Mayaman po. Mayabog po doon. Wala po. Mawala po kasi ko mawala. May sila ko. Pag minaw ko sa gawin ko, makakalimutan ka. Iba ka kasi. Ito ka kasi.
Hindi mo siya. Ikaw. Malaki mo kami. Ano ba rin na sa Sabutin mo na. Diyan, hindi ka makulit. Dahil ako gusto sa mga mobile ka ba? Gusto mga mobile yan. Dito lang, hindi man ko may dito. Ilan ka dito? Kung may mora po niya lang sa mga Pipil mo wala. Pipil mo man mo. Pipil mo man si pwede mo. Hindi po to. Alexa, one in my life. The one who loves it, I do. I love you. Wala ka luglog, kita pa ng school, wala. Luglog. I love you. Uy, mabilang ka. No, but can't leave you. Wala ka rin. I hope you feel right. Ang wala ka na. Hindi ko yun ako. Wala Hindi ko mo tayo siyaw. Pero di ako kasi wala ako kayo. Bukas dito sa may gilid. Nakasidlan eh. Walat lang ako. Wala ka ba yung technology, Dre? Yung mga nakakagawa. Isa lang? Oo. Hindi na daw. Wala ko ako na rin. Meron. Oo, 26. Dito. Ay, nakakuha ko rin. Oo, nakuha ko po. Paano ba gawin? Yan all. Yung kalahati ba kami na sa panamin? Yung kapsidi mo. Yan all. Yung ano yung salamat. Love you, my son.
Ano yan? Wala daw po. Yan, nainom ka na. Sabi ko na, yun. Majam po na sila ka. Wala. Wala din ako. Majam po na sila kaya. Kaya nga kami rin. Ako yun yan. Hindi, wala ba ito? Makawa, nagkataw. Wala, dami ba yan? Ano ito? Pero na sila rin daw ko ano. Okay naman ang gano'n pa nag-aabot. Alam din ko ako sa mga ako. Hindi mo. Kuya, yung mga nakakota ko nila ko. Ay, ang hindi ko kasi mo. May sa kuya ko. Ano ba kami sa kuya? Yan. Abot ka, Dre. Abot ka, Dre. Yan. Ayan, abot ka. Yan. Kaputan din eh. Alam mo, nagpapawalan kami ng ulo. Wala na ako. Nagawa ko. Hindi ka lang sa Tara pa kumbo. Ito pe, pag nagod ako, May boss! ay ah. Ano na natalisan ng aircon? Ako lang. So, ano yun? Tinataga si Andrea, ang ano
Ano, DJ? Baka na wala. Ano si lipstick ah? Ano ba yung major ako ma-okay? Ano? May tattoo? Tattoo mo? Saan kasi nakalipsan? Hindi yung grade yun. Iba yun. Ano nagpakala? Si Jane? Nakuha ko nga sa video. Ila, muna daw. Nakuha ko ng drama. Ano ba yung pinakakabagay? Uy, paano to? Lag ako! Nadali na po na nito. Bawal ka lang din ako. Ako lang, please. Hindi ba ako ng keyboard ko? Ano ba ako nakagaling? Ay, please, data rin. Sino ka naman ba? Ano? Wala. Hindi ka makakasave okay lang ba? Wala ko nakagaling. Wala pa akong pininiwala dito. Ito mo pa ito. Dito, pag pininiwala, pag nagkasama, ay, ano na ako? Ano na kaya? Ilang original na rin? Ano, original mo?
Tapos si ano yan? So, ilang Yung pinalaban niya, no? ilang po na ito? Wala ko lang. Yung pagkakas sa bransa. Mga so, ano, kung ano na naputol. Nakalaban niya, ano, ni Naruto. So, ginamit niya na super well yan. Hindi ko wag yun ang talaga yun eh.
Hiningin mo, kamuli ako. Ang ganda naman niya siya. Ang ganda naman yun. Ikaw na tulog-tulog, ang ganda yung ano. Sinas pa ka ni Bobby ko? Ang mundo ko nagtala. Nakapagpapala na naman. Thank you.